Hello mga ka-Berks! Good morning to everyone! This is Nurse Gian once again, and today it's jetzt kaufe mein Lebensmittel ein. So ibig sabihin, I'm going go out today to buy some stuff or groceries dito sa aking bahay. Kasi it's my flight side. Today is my free day, so mamaya I'm going to make pasyal all of you outside sa nearby, sa grocery o whatever. Pero syempre maglalakad lang tayo para ma-enjoy natin yung mga tanawin. So, see you later guys! Choose! So guys, andito ngayon tayo sa isang supermarket dito sa Bad Staffelstein. And nag-iikot ako ngayon para mamili, pero sobrang umuulan sa labas, wala tayong payong. So ito, this is it, pansit. So papakita ko sa inyo yung palikot, ha. Minilot, ako yung mga kain. So guys, hindi na tayo. Larang tapos. So hello guys! Welcome once again to my vlog. This is Nurse Gian. So kanina, bago ko umalis, sabi ko sa inyo, mag-vlog ako sa labas. Kaya lang sobrang lakas ng ulan, tas umaambon pa, ang lakas ng hangin. So I don't have chance na ilabas yung cellphone ko kasi baka mabasa. So ayun, nakapamili tayo sa Edeka. Supermarket dito sa malapit lang nearby, mga 20 minutes walk. Pero ayun nga, dahil naulan, medyo nabasa tayo at hindi ako nakapag-shoot. Pero mamay, isasama ko din dito sa vlog na to yung mga short clips sa loob ng grocery. And then I also wanted to share yung mga nabili ko, no? Actually dito, kung titignan mo, no, mura naman yung bilihin. Kasi, tingnan nyo tong resibo ko, ha. It's only 46.58 euro. And marami na akong nabiling pagkain ko. Siguro mga 2 weeks ko na to kakainin. Kasi nung last na nag-grocery ako, mga pang 2 linggo lang din yun. So, ayun. Here we go. So, ayun guys, bumili tayo ng Japanese, hindi ko alam kung anong tawag dito yung bagyo na petchay ata yan. And then, broccoli and loaf bread, cola, tapos yung bag ng, yung mule bag, patapunan ng ng basura. Kasi hindi pwedeng basta-basta ka na lang magtapon ng basura. They are very strict with waste segregation. So, tuna. Wala kasi akong bawang, so bumili tayo ng bawang. Luya. So, alam nyo na guys kung anong lulutuin ko mamaya. And, nagsawa na kasi ako sa coffee at saka milk. So, bumili tayo ng chocolate drink. And some chocolates. Egg, bacon, and karne, baunan, and tomato. So, yan lang yung binili ko kasi siguro sa ibang araw, lalabas naman din ako ulit. Maghahanap kasi ako ng bike. So, guys, ayun, magre-ready muna ako para magluto kasi hindi pa ako kumakain mula kanina. And habang nagluluto ako, i-vlog ko kung anong lulutuin ko. Okay guys, see you later. So ayun guys, ito na, nakaprepare na yung iba kong lulutuin. So for now, nagpa-fry ako ng bacon. Ayan. Nabili ko siya ng 0.65 euro lang. Mga per pack, 0.65 euro. So isi-set aside muna natin yung bacon.
So, ayan, hello guys, happy ng buko, and even darang paloy. Ayan, di ba na siya? Diyan po na yun, so, hindi ko dito. Pag-ipon, wait lang. Ayun guys, tapos na po ako magluto and mamaya-maya lang kakain na ako. Medyo pahinga lang ng konti ang lolo at napagod ako. So, ayun, shoutout kay Ate Michelle. Thank you sa jacket na gift mo sa akin and now using it. And sa aking mga anak na nasa Pilipinas, si Jiboy and Ethan, mamimiss you a lot. Daddy, ingat ka dyan parati sa Saudi, and I hope guys you will continue to subscribe and follow my Facebook page at saka yung YouTube channel ko. And I will try my best na mag-upload pa ng maraming videos para kahit wala kayo dito, na-update kayo. And I'll try to create yung mga content na very useful kung sino pa yung mga gustong mag-apply dito sa Germany. And see you again once again sa next vlog. Bye!